Mga S-Friend, welcome sa isa na naman pong episode ng ating Sementeryo serye dito po sa Urbex PH Placado TV YouTube channel. Ako po si Rico Loco at nandirito po tayo ngayon mag-e-explore sa bayan po ng Mahayhay dito po sa lalawigan ng Laguna. At dito nga po natin sisilipin sa mismong lugar na ito as suggested ng isa sa ating mga follower mula po sa ating Facebook page na sabi niya dito din po sa Mahayhay ay meron din po, of course and obviously meron talaga dito dahil alam niyo naman pagdating po sa Quezon Province, sa Laguna, lalong-lalo na sa mga liblib na kabayanan, sabihin na natin umalapit po dito sa bundok ng Banahaw, talagang masasabi natin marami pong na-preserve dito na mga structures, mga lumang structures, and hindi lamang po yun, syempre, maging ang sementeryo nila dito po sa bayan na ito. So, nandito na tayo ngayon sa loob ng lumang Catholic cemetery at atin pong i-check dito mga S-Friend yung ilan sa mga masasabi natin na pinakalumang mga libingan, pinakalumang mga struktura na matatagpuan dito po sa loob ng sementeryong ito. So, tutok ka lang hanggang pinakadulo ha. Okay mga S-Friend, so ito yung itsura ng Catholic Cemetery. Dito po yan sa Mahayhay, Laguna. Yan, kung nyo makikita, bakas na bakas talaga dito mga S-Friend yung pagiging old niya. At masasabi talaga na sa panahon ng mga Kastila ito, binuksan o itinayo. Dahil ayan mga adobe blocks to, mga S-Friend. Katulad niyan Tapos ayan yung mga libingan na hindi ko alam kung ito pa rin ba yung mga luma or dati na. Yan, pero yan, yung mga adobe blocks, isa-isa na po nagsisibagsakan ngayon dito. And then, ayan, nung akala nga namin kanina mga S-Friend, sarado, nakakandado itong gate. Pero pwede pala siyang buksan kasi nakasangkla lang yung kadena niya. And then dito, sa mismong entrance niya mga S-Friend, ayan, bago na ito itong arko na to. Pero kapansin-pansin sa banda rito ito. O diba? Yung kalumaan ng mga adobe blocks. And then, ayun, sa diretso doon, yan nga yung sinasabi ko sa inyo, Cemetery Chapel. Though hindi na siya yung original, pero dito rin, sa mismong gate lang niya, tabi nung poste, ito, kapansin-pansin ito. Yung malaking lapida, ayan, DOM, tapos talagang nakaano po siya. Nasa wikang Kastila din siya. Kung di ako nagkakamali, ang DA dyan, minsan kasi DNA ang nilalagay, it's Donya. And then yung D stands for Don. So, ayan na. And then, ayan, yung DOM. Ano yun? Deo Optimo Maximo ang tawag, ang ibig sabihin yan. And then, ito, isa ring luma, mga S-Friend, pero tinambakan naman na. Kawawa naman. Ayan, luma ding puntod ito ng dirito. And then, ito ring mga nandirito sa gilid niya. Actually, magkakasama-sama sila. Aray ko. Ano? Hindi na rin mabasa yung iba. Ito, try natin kunan.
1920. Tapos sa kanya naman mga S-friend, ang napansin natin dun sa lapida niya, bukod sa, imbes, ibig sabihin, imbes na RIP or yung usual na DOM, nakalagay dun is JHS, which is, I guess, simbolismo daw ni Jesus Christ yun eh. Makikita din natin yung mga ganon, JHS sa mga simbahan. So, maaaring malaki yung naging ambag niya or naging taong simbahan siya. Or dahil yan talaga yung gusto niya lang ilagay sa kanyang lapida. Andito na siya noong 1930s pa. Katabi siya nito. So far, ito pa lang mga S-friend yung nakikita talaga natin na medyo pinakaluma dito. Pero kung sisilipin naman natin sa banda rito, ito. Merong disenyo yung libingan niya, oh. Ang ganda din ng pagkakaganyan niya, oh. Yung mga poste. And then ito. 1985 sila. Yun nga lang, yung isang ganito dito, wala na. Dolyosa. Yung balaki. So nandito na tayo sa bandang gilid. Tapos ito na yung mga nakikita natin kanina doon sa likuran. Kailan mga parang mga bagong puntod na sila eh. No? Wala na yung original kumbaga na mga nakalibing. Tapos sa banda rito mga S-friend, ayan, kapansin-pansin yung mga puntod na ito. Sa side lang siya, mga maliliit na puntod, katulad din nito. Ayan, itong musileyong ito yung isa sa mga agaw pansin dito dahil bukod sa bagong pintura talaga siya. Ayan, meron din po ditong lumang libingan. Lumang nakikita natin lapida na nakasulat po sa wikang Kastila. Ayan siya. Municipal mayor, nagsilbing mayor dito mga S-friend. Okay, so mula doon sa entrance mga S-friend, ito na, tutumbukin na po niya itong structure na ito. And obviously, ito na yung pinaka cemetery chapel. Hindi naman na po talaga siya yung kalumaan o yung original na masasabi tulad ng mga napagtanungan natin sa labas. Pero sabi nila kada undas meron daw pong nagmimisa dito. Oo, yung parokya dito po sa Mahayhay. Nagmimisa daw po dito. Pasensya na, medyo paus pa rin po ako ngayon mga S-friend. Pero pinapakita ko na lang sa inyo yung nagmimistula o yung nagsisilbi nilang chapel dito. So, open. And then, sa banda rito, ayan. Yung mga iba pang libingan. And in fact, maliit lamang daw talaga ito mga S-friend. Ayan, kung nakikita nyo yung banda dun, ayan na daw po yung hangganan yan. Ito parang kastilyo.
Yun nga lang, unti-unti nang nagsisigibaan yung kisame. Tsaka may kita mo nagbabakbak na rin yung puting pintura niya. So sabi ko sa inyo lahat kanina mga S-friend, isa ito sa mga, alam mo yun, isa mga sementeryo na nalibot natin na medyo may kaliitan lamang talaga. Kaya ngayon habang iniikot-ikot lang natin dito, ina-explore lang natin, alam mo yun, wala tayo masyadong nakita na, alam mo yun, yung tulad ng mga hinahanap natin noon na mga lumang mga libingan. Wala eh. Parang nga siyang, alam mo yun, puro mga bago na yung mga itinayo nila dito, mga mula sa Musileo, mula sa mga nicho. And then yung mga nakalibing sigurado na mga sinauna o nung time na nagsimula itong sementeryo na paglibingan ng mga tiga rito, eh marahil hinukay na, nailipat, or the worst, natabunan na ng mga bago. Katulad nito. Akala lang natin luma eh, ano, pero luma lang yung ano niya. Yung structure, yung pinakabahay niya kumbaga. Pero ang kagandahan dito mga S-friend, at least nakita natin yung lumang bakod, perimeter fence, at saka yung pinaka-entrance niya. Although yung sabi ko kanina, yung arc niya na bakal, eh hindi naman na yun talaga yung pinaka-original. So kung sakali man mga S-friend, meron din kayong ma-research na mga lumang larawan itong cemetery o Catholic cemetery, Camposanto Katoliko kung tawagin ng iba, pwede nyo pong i-PM na lang sa amin sa aming Facebook page. Sa Urbex PH, Plakado TV, YouTube channel din. Mag-comment kayo. Pareho lang naman yung pangalan din, mga S-friend, ng ating Facebook page para hindi na rin kayo malito. So, pasensya na, sabi ko sa inyo, medyo paus-pausan, nag-rock concert kami ng mga pinsan ko. Shout out sa lahat ng mga tiga dyan sa Bicol na alam ko nanonood din. Pantalion family nanonood sa atin dito. Siyempre sa number 1 fan yung mga yun. But anyway, so hanggang dito na lang mga S-friend, tapusin na natin yung ating exploration dahil marami pa tayong pupuntahan dito po sa Laguna at mamaya sa Quezon Province tayo mag-iikot kung ano pang pwede nating maikot. So once again, kung meron din kayo may sasuggest na mga lugar na katulad nito, lalong-lalo na yung mga Spanish colonial period na mga Catholic cemeteries, mga lumang sementeryo, katulad nga ng mga ina-explore natin, katulad nitong pinapakita ko sa inyo, eh, mag-PM na lang kayo dun sa nabanggit kong Facebook page o kaya i-comment nyo na lang dito po sa baba ng video ito. So sana na-enjoy nyo mga S-friend, no? Although ako nabitin, although ako talaga parang expectation versus reality, akala ko may makikita, may masasambot pa tayo, pero iisa lang yung nakita natin na medyo, alam mo yun, masasabing lumang libingan dito, lumang nakalibing o pinakaunang nakalibing. And then itong nakikita nyo, itong kanilang cemetery chapel, ayan, hindi na rin naman siya kalumaan talaga. Anyway, maraming salamat S-friend, hanggang sa susunod natin na sementeryo serye dito syempre sa Urbex PH Plakado TV. Ako po si Rico Loco, hanggang sa susunod na video.